sabi ng mga nagpaparenta dito, 100 pesos sa isang tao. Ayan guys. Ito yung banana boat. Ayan. So ito yung banana boat. Pinaparentahan niya ng 100 pesos sa isang tao. Good for ano na yan, 7 person na yan. A few moments later. So ayan guys, no, pauwi na kami. So bali mag-alas 11 na. So next time ulit, mahaba-haba pang biyahe. Good. Tulog na yawan, tulog na yawan. One pound lang ay.
Barang rod. Semua kudu